Sa wakas mga idol, open na po ang SM dito sa Sorsogon. Nag-open po sila noong October 28. So wala pang isang buwan. Tara, pasalan po natin sa loob. At syempre, samahan niyo po ako. Tara.
Grabe, ang ganda sa loob. Kulang na lang po ng pambili. At dito paglabas mo ng SM, meron pong sakayan dito sa baba. Ang tinatawag po nilang Sorsogon Integrated Terminal Exchange. Ito po siya. Yan. Sosyal. Yun. Tapos dito nakita na po yung Sorsogon Boulevard. Ngayon tingnan po natin ang terminal nila kung kumpleto ba ang sakayan. Napunta po sa iba-ibang lugar. Sa pagpaakyat, elevator, pinapababa, hagdan, good for the heart. Ano yun? Din tabi din sakayan? Sakayan? Paligas din. Yung po sa gilid. Ayan na. Salamat ha. Ayun, complete. Kompleto po guys ang mga sakayan dito sa iba't ibang parte ng Sorsogon na papunta. At hindi lang po yun, may mga kainan pa habang naghihintay. Budget na lang kulang. Kaya pina po tayong pumasyal dito sa SM Sorsogon. Tubig, hindi ako sa tubig. Mabusak na